Marami nga ang nag-alala kay Arnold Clavio nang i-post nga nito sa kanyang Instagram. Aniya, June 11, 2024, 7:10 p.m. A life changes. Dito na nga ikinuwento ni Arnold Clavio ang nangyari sa kanya. Aniya, isang regular na araw. Pauwi na ako galing Stretch Golf Course. Habang nasa biyahe, nakaramdam ako ng matinding pamamanhid sa kanang braso at binti. Di ko na rin maramdaman ang pag-apak sa pedal ng gas at brake. Huminto ako sa isang gasoline station para i-check ang sarili ko. Papunta ng restroom, hindi na ako makalakad. Kailangan ko na may mahawakan. Agad kong tiningnan ang sarili ko sa salamin kung tabingi ba ang mukha ko o maga ang mata ko. Wala naman, kaya balik na ako sa sasakyan at hindi ito naging madali. Sabi ko, titigil ako sa unang ospital na makikita ko. Kaya mula Antipolo, maingat ako na nag-drive sa sumulong highway hanggang makarating ako sa emergency room ng Fatima University Medical Center. After ilang tests, lumitaw na ang blood pressure, BP ko ay nasa 20 or 220 over 120 at ang blood sugar ko ay umabot ng 270. Inirekomenda na nila ang isailalim ako sa CT scan. Doon nakita na may slight bleeding ako sa kaliwang bahagi ng aking utak at sa oras na yon, ako ay nagkaroon ng hemorrhagic stroke. Kung tama ba yung pronunciation natin. Nilipat ako sa St. Luke's Hospital para maobserbahan pa. Agad akong inasikaso sa ER ng kanilang brain attack team at dinala sa acute stroke unit ng ospital para ganap na mabantayan ang aking BP at sugar. Aral or lesson. Feeling okay does that mean you're okay. Feeling good does that mean we're good. Listen to your body. Traidor ang hypertension. Always check your BP. Thank you, Lord. I personally experienced your miracle. Yan ang nasabi nga ni Arnold Clavio matapos nga na tila masagip ang kanyang buhay sa tiyak na kamatayan. Kundi ibinigay pa rin niya ang lahat ng glory sa Panginoon. Ganon naman dapat talaga. Mga kaibigan ni Arnold Clavio sa showbiz industry ang nagbigay ng pakikisimpatya at pag-aalala sa kanya. Ayon nga sa kanila ay mag-ingat nga daw ang magaling na news anchor.